I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal. At eto nga, andito tayo ngayon sa Eastern Pangasinan. At itong Eastern Pangasinan mga kalagalag, composed of 11 municipalities. At ngayon, ang isa sa target natin na pupuntahan mga kalagalag ay itong San Roque Dam, na kung saan matatagpuan natin ito sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. So, isa yan sa ating project ngayon na ating iikutan. At yung mga kalapit na mga municipalities dito sa Eastern Pangasinan, yun din ang ating isa sa pupuntahan ngayong umaga mga kalagalag. So, pwede itong San Nicolas, Tayug, o Sangkintin mga kalagalag. So, yan yung mga target natin ngayon. O sana marating natin lahat ngayon yan. At ngayon mga kalagalag, nandito tayo ngayon sa bypass road ng papuntang Asinggan. So, galing tayo kanina doon sa Rosales, Pangasinan. So, ngayon nandito tayo. Itong dinadaanan natin ngayon, ito ay bypass road. So, bagong kalsada na naman ito mga kalagalag na papunta doon sa Asinggan. Asinggan, Pangasinan. So, yun yung target natin ngayon mga kalagalag, na marating yung San Roque Dam. At sana makapasok tayo para makita natin kung ano yung laman dyan sa loob ng San Roque Dam. Kaya mga kalagalag, sama lang kayo sa aking biyahe. Okay, let's go! Mga kalagalag, nasa Tayug na tayo. Tayug, Pangasinan. So, ayan mga kalagalag, so nandito na tayo sa sentro ng bayan ng Tayug. Tayug, Pangasinan. Dati nung narating ko ito mga kalagalag, hindi pa ganito kaganda itong bayan ng Tayug. Pero ngayon, laki ng improvement na, napakaganda na. Yan mga kalagalag, San Nicolas, Pangasinan.
sila mga kalagalag ng irrigation canal. Ayun oh. Bilaan. So para magkakaroon ng patubig yung mga sakahan. Ayan, kung natapos yung irrigation canal na yan, so wala nang problema yung mga nagsasaka ngayon. Ayan mo, kakataba ng mga tanim nilang mais. Maganda yung pananim nila sa lugar na ito. Ito yung San Roque Dam mga kalagalag. Ayan. Kita nyo naman mga kalagalag o kaano kalawak ito. So andito tayo sa loob mismo mga kalagalag ng San Roque Dam. So pwedeng maligo rin dito mga kalagalag oh. Maganda yung kanya, ang linaw. Malinaw yung tubig. So alam ko mga kalagalag, mayroon pa ito dun sa taas. So isa lang ito sa istaka ng tubig. Yung pang supply ito sa mga palayan. Alam ko mayroon pa ito sa taas. So, alamin natin mga kalagalag at papalipad lang tayo saglit ng drone. Titignan natin. So ikutin lang natin to kunti mga kalagalag itong pinakadam. Ayan o. So maganda rin siguro ito pagka nasemento itong pinakagilid niya, pinakakalsada niya mga kalagalag para pagka inuulan kasi tingnan mo talagang nagpuputik-putik siya naging lubak-lubak yung kalsada. So yung mga kalagalago may nangingisda. Nangingisda sila. Nangunguryente. Ayun. Nasira ito. Yung pinakaharang niya nasira siguro nung malakas ang daloy ng tubig. Wala na. Balik tayo. Usapin natin yung mga tao ron. At tanungin lang natin kung mayroon pa ba dun sa dulo. So ito lang yung pinaka dam niya. Magandang araw po. Yung pinakadam ba mayroon pa ba doon sa taas?
Yun yung pinakamalaki doon. Ha? Pwede pumunta doon? Bawal doon? Hanggang dito lang? May bantay na doon. Pero dito okay lang. Pumunta ron pag Oo. Pero dito okay lang, walang problema dito. Pero baryo ito, no? hanggang dito lang sa may gate lang hindi kami Yung gate na yon? May tulay. Bawal ang picture doon. Hanggang dito lang. Dito okay lang. Okay. So hindi tayo bawalin dito. Sige Rod, salamat ha. Wala na ibang daan dito palabas? Ay, talagang babalik kami doon? Ah, sa may dito kami dumaan eh. taas. Oo, sa taas. Ito palabas yan, diretso. Labas niya sa may cemetery. Ito, diretso na namin to sa baba. Cemetery yung may cover court? Oh, yung may cover call. Ah, Diretso lang yan pero magkano yung tagalan ko doon. oo. Yung makikita niyo yung irrigation, Oo. diretso niyo lang yun. So mas malapit-lapit na konti, no? Oh. Kisa dito kasi pag kon ahon na naman kayo dyan, mataas yung ahonin eh. Dito wala na, walang puro pababa dyan. Okay, sige. Salamat nga Rod ha. Gusto niyo sticker? Gusto niyo sticker? Sa YouTube channel ko. Kasi nag-YouTube ako eh. Baka sakaling maligaw kayo sa channel ko, di panoorin niyo na tuloy. Ayan oh. Baka sakaling maligaw kayo dyan eh. Sila dalawa pa siya. Baka sakaling maligaw kayo dyan sa YouTube channel ko, pakibigay sa isa. Salamat ha. Salamat sir. So ayan mga kalagalag. So bawal pala sa gawing yung taas, pero yung pinakamalaking dam nasa taas. Kaya lang bawal pala doon. So bawal na magpicture doon. So ito yung kumbaga yung supply ito na pang supply sa mga kabukiran o sa mga nagtatanim diyan, sa mga nagsasaka. So ito yung supply ng tubig na dinidistribute doon. Pero yung pinakamalaking dam ng San Roque Dam nandun pa sa taas. So bawal daw doon, sabi ng mga taga rito. So hindi na natin pilitin. So hanggang dito na lang tayo at okay na rin naman, nakita na natin yung kagandahan dito sa dam na ito. Ayan mga kalagalag, welcome to Natividad, Pangasinan. Ayan, Natividad na tayo mga kalagalag. So ito na mga kalagalag, yung town proper ng Natividad, Pangasinan. Ayan. So may checkpoint ng PNP mga kalagalag. So ito yung kabayanan ng Natividad, Pangasinan. Good morning. Good morning po. Ano po? Saan kayo galing sir? Galing kami sa Tarlac, umikot kami sa Kuan. Saan kayo pupunta ngayon sir? Papunta kami ng Sangkintin, papuntang Lupao, Nueva Ecija. Paikot na. Nag-vlog kami. Sige po, thank you. So, yung mga kalagalag, tinanong lang tayo dun sa PNP checkpoint kung saan tayo papunta. At sinabi naman natin na tayo ay nag-vlog lang. So wala namang hinanap na mga dokumento. So okay din naman at pinalusot lang tayo. So andito na tayo mga kalagalag sa
bayan ng San Quintin. So ito lang din yung kabayanan nila. So, maliit na bayan lang din pala itong San Quintin, mga kalagalag. Ayan mga kalagalag, ayan na yung arko ng Umingan. Umingan, Pangasinan. So ayan mga kalagalag, palabas na tayo dito sa bayan ng Umingan. At welcome naman dito sa Nueva Ecija. Ayan. So Nueva Ecija na tayo mga kalagalag. Ito ang Lupao, bayan ng Lupao, Nueva Ecija. Lupao, San Jose Road ito mga kalagalag. So ayan mga kalagalag, malaki ng improvement pala dito ngayon sa Lupao. So dati ito, hindi ganito ito mga kalagalag. Yan ay patunay lang na wala nang mga NPA dito. Kasi lumalaki na yung mga negosyante na andi dito. So nung araw kasi mga kalagalag, dito rin kami nakatira. Yung aming bahay na inuupahan, dyan lang may sa tapat ng munisipyo ng Lupao. So ito yung kanilang public market. Diyan kami namimili nung araw. Ito yung munisipyo. Ay, wala na yung bahay ni Nieves. Ito yun ano, wala na, giniba na. So ito yung munisipyo nila mga kalagalag ng Lupao. So yun nga mga kalagalag, naikot na natin itong Eastern Pangasinan. At isa nga sa pinuntahan natin itong San Roque Dam na matatagpuan natin dyan sa may San Manuel, Pangasinan. O, kita nyo naman mga kalagalag, sobrang ganda ang lugar na yon. At masarap pasyal-pasyalan mga kalagalag. Kung gusto nyo mag-fishing, pwede rin doon pala. Pwede tayong manghuli ng mga isda doon. At kita nyo naman kanina, may mga tao ro na nanghuli ng isda. At doon sa taas mga kalagalag, andun yung pinakamalaking dam, kaya lang bawal pumasok na yung mga tao doon. So hanggang sa may labas lang, sa may gate. So hanggang doon lang tayo, kaya hindi na rin tayo nakapagpalipad ng drone doon dahil bawal din pala. So inikot din natin ang mga ibang bayan pa nga, mga kalagalag dito sa Eastern Pangasinan. Kagaya na puntahan natin yung San Quintin, San Nicolas, Natividad, Umingan. O yun yung mga bayan na nadaanan natin. Gayon din yung Tayog at Rosales mga kalagalag.
So, ilan na lang yung hindi natin napuntahan doon. So, halos lahat ng bayan na sa Eastern Pangasinan ay napuntahan natin. At umikot na rin tayo papuntang Lupao. Then, lumusot na tayo ng San Jose City. Then, ngayon, andito na tayo sa Muñoz. At tayo ipauwi na ng Tarlac at naikot na natin yung ating dapat puntahan. At mission accomplished. At muli mga kalagalag, aking puputulin itong ating pagbablog ngayon. So hanggang dito na lamang muna at abangan nyo na lang yung aking mga susunod pang mga vlog mga kalagalag. So muli ako ay humihiling muli naway paki-like, share, subscribe at pindutin nyo na rin yung notification bell at piliin nyo ron yung all para lagi kayong manonotify pagka may bago tayong upload na mga video. So muli mga kalagalag, ako ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. So maraming salamat sa inyo sa lahat ng nag-share, nag-like, at higit sa lahat yung mga nag-subscribe. Maraming salamat sa inyo. Thank you po. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move.